Good evening guys. So ito, tuturo ko sa inyo paano ko nakakuha ng $5 o katambas ng 243 pesos sa PayPal ng libre lang. Legit to guys, 100%. So, disclaimer lang guys, marami nang gumagawa nito, marami nang nakaalam nito. And para lang ito sa mga PayPal user na may exciting account na sila dati pa. Bawal ito sa mga new user or yung mga kakagawa pa lang ng account. So, inulit ko guys sa mga dating account lang ng PayPal. So, ganito siya guys. Ayan, nakita nyo, $5. So, ilalagin ko yung PayPal ko guys. Makikita nyo. Okay, wait lang natin. Ayan, ito guys. Ito yung magpapakita sa inyo. Ito. Pag pinindot nyo yung link na ilalagay ko dyan sa description, ito yung lalabas kung na-claim nyo na or bagong account lang yung ginawa nyo. So, gaganda lang to yung mga dati lang guys. Makakukuha nyo yung $5 na free. Pwede nyo siyang i-cash out via GCash. So, ilalagin yung PayPal ko. Papakita ko yung PayPal. So, papakita ko na na-receive ko talaga yun. So, ito guys. Ayan guys. Papakita ko. Yan ibig sabihin yan na-claim ko na. Ito yung bali ito yung event nila. Bali ito yung event nila guys. Ayan. Ayan. Ito. So, kailangan mong account nun dati pa or nagawa mo na dati bago ka makapag-avail dito. So, ito papakita ko sa inyo guys yung na-receive ko. Ito siya. Legit siya guys. Ayan yung na-receive ko. So, kinonvert ko siya to PH. Then, pinasa ko siya sa friend ko. Kaya ako siya na-cash out sa GCash. So, ayan guys. Nulat ko guys. Para lang sa mga may PayPal account na dati pa. Sa mga may exciting account na. Okay, papakita yung ibang proof pa. Ito. Tsaka ito guys. Ito yung nung pinasa ko na yung pera na $5 dun sa trader. Dun sa kakilala kong trader. Ayan. So, na-cash out ko siya ng libre. Yung link guys nasa description nilalagay ko. Para lang sa may mga PayPal account. Yung link guys, ito. Papakita ko na rin sa inyo. Ito yung link. Ayan. Pag-click mo na ito, i-copy nyo yan. Punta kayo ng Google Chrome. Dito nyo lagay. Then, click enter. Pagkatapos nyan, may mangyayari dito, ilalagay nyo daw yung account nyo. Tapos, matatanggap nyo yung $5. Ganun lang guys. Ganun lang kadali. Basta yung link na sa description. So, basta, ayan guys. Ayan. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys.